isang mapagpalang araw po mga kalingap. Andito ako ngayon sa Plaza Quezon. Kasama ko ngayon si Kuya Matmat yan. Ayan, si Kuya Matmat in the house. Ayan. Ayan po ang Plaza Quezon. Ngayon pong araw ay ayan. Sabi ni Kuya Matmat, kinukup ka daw siya ng mayaman niya, mayaman. Hindi naman. Pinatuloy ka lang doon sa doon sa lugar na 'yon. Ito po may tinda si Kuya Mat. Mega love shout out Geraldine Prado Lods. Ayan. Shout out mo daw si si Geraldine. Shout out kay Geraldine. Yeah. Alright. Ayan po yung mga paninda niya. Ayan. Pili lang po kayo. Happy Thursday po, Jocelyn Vlog. Shoutout po ni Jure from Vancouver, Canada. Ayan, Vancouver, Canada. Ayan. Shoutout po 18 million viewers. Million na tayo, million. Hindi na Ayan. Meron siyang dream catcher. Ayan. Ito Hawk Outdoor. Dream catcher yan. Bago ko yan. Ayan, ito may rosaryo akong tinda. Alam, mga brother, ano lang, mga bracelet. Ami Resando, mega love shoutout po. Ayan. Lahat sa lahat. Parang rosaryo, no? Wala. Puro ganito lang. Hindi pala yung rosaryo. Okay. Anklet to anklet. 1 chicks. Magkano naman yan? 50 ang isa. 50 pesos. Ikaw na nagawa-gawa niyan. Iyo, ako din. Kaya mong gumawa ng ng rosaryo? Hindi ako na nagawa. Wala naman kasi malibig-big mga material. Ayan mga kalingap o mga ito naman pantalip sa buhok. Okay, abaka lang. Dito din. De Los Reyes, mega love shout out. Dito din. Ayan. Basta kayo ingat. Salamat po. De Los Reyes. Mary Grace Flores, ingat po kayo, sana maubos ang paninda ni Kuya. Apo, sana maubos. Ayan. Bang tayo ng hello mga suki. Ayan. Walang nabili. Hello kalampito sa lahat na vlogger na matulungin mapuputi ang puso, kalampiting ko. Hello Lulu, Team Plaza, Mary Grace Flores. Ayan na. Mega love shoutout po Ma'am Lia Gutierrez. Salamat sa pamember. Ayan. Salamat. Ayan, mega love shoutout 23 million viewers. 25 million viewers. Wow. Ano naman yan, may ahas ka na tinda? Hindi, ganito pa rin. Ha? Ganun pa rin. Kwintas pa rin. Parang ahas ba yan? Ano yan? Oo. Parang buntot? Style lang. Style. Hindi man yan anting-anting. Dahil. Kala ko anting-anting. Ikaw na nagtatato. Parang sawa ba yan? Dahil. Ano ni? Ha? Yung mga kaibigan ko lang. Pero nagkindat ba yan? Yung mali. Ayan. Bili na kayo mga suki. Ayan. Presyong Divisoria. Hello po, may galap shout Nani Magsayo. Gilda ito, nagkalamit pa shoutout po, ingat lagi. Gilda Itom. BSM Magarin Sports and Lingap official partners sa Hong Kong. Simple Jean, mega love shoutout po. Ayan. Si Kuya Matmat. Ayan, Matmat in the house. Alright. Rock and roll to the world. Ayan. Ayan. Wala pong bumibili. Yeah. Magandang tanghali, Maria Teresa Martin. Mega love shoutout po. Ayan, nag-aabang po kami ng bibili. Sana may bumili. Ayan. At may dancer tayo dito. Para makita natin si
sumasayaw siya ng Team Kalingap. Oh. Si Tatay Eduardo. Ayan. Sa hindi po ayun, mega love shoutout Pardo B. Ayan, Manay. Hello Manay. Ayan, maraming salamat sa panonood. Janet Shimano watching from Japan po, kumusta? Ayan. Magandang tanghali, Maria Teresa Martin. Ayan. Maganda po yung panahon ngayon, makulimlim. Hindi mainit, hindi rin umuulan, kaya tamang-tama lang talaga. Good afternoon, Kalampitis. God bless you all. Keep safe. Sabi ni Dang Mundo. Ayan. Manay, Party B. Ayan. Ito na po ulit si Kuya Matmat. Tagal kami hindi nagkita. Ayan. Akala nyo hindi siya naligo. Pero bagong ligo yan. Ayan. Ano, parang may nilalagay ka pa dyan para maganyan yung buhok mo? Wala na, natural lang yan. Natural. Oh. Parang kang yung cartoon character na ano. Mr. DJ Electronics, maray na aga tabi sa Gabos, isang pinagpalang araw sa lahat na nandito. Maulan ba dyan, Kalampitos, sa Laguna? Grabe. Dito po, walang ulan. Good afternoon, Kalampitos TV, J. Brad TV, sabi niya. Mega love shout out. Oh. Ayan. Hindi na. Ito, abaka yan, abaka. Ayun. Ito, ano yun, whistle. Ayan. Bye. Natunog din yan. Ano? Ito? Oo. Hindi oh. Possible. May mukha ba gawin? Mukha. Hindi. Alien. Ayan. May suso. May mukha din, oh. Naman. Nilagyan mo mukha yung suso. No. Hindi ba si Gary? Hindi. Rabason TV, mega love shout out bro. Sabi ni Jackie Lu Anyod, dago dapat yung Kalingap Kalampitus. Mega love shout po, 42 million viewers. Ayan. Maig di ako duman dyan. Bro, Rabason, maig di ako duman. Good afternoon po, watching from Chibaken. Hello po. Virgin Imperial. Pujira Susan. Jun Skyboy Alagaw. Kumusta pa idol? Okay lang po. Okay lang. Masaya ko kasi nakita ko ulit si Kuya Matmat. Ayan. Grabing maulan dito, Kabuyaw, Laguna. Ingat ka lang. Opo, maulan talaga. Dito po medyo mainit-init pa. Ayan. Nag-star si Mr. DJ Electronics. Rabason, shoutout daw po. Ayan. Shout out. Joera, shout out. Ayan. Kumikita ka naman dito. Magkano kita mo naman dito? Minsan, 40, minsan. Isang araw, 40? Isa lang nabili minsan sa isang araw. Kumain ka na? Iyo. Anong kinain mo? Tinapay. Tinapay. Tanghalian, hindi ka pa nagtatanghalian? Mamaya matanghalian tayo. Ano? Ito, ayan. Maya-maya po mga kalingap, manananghalian muna kami ni Kuya Matmat. Ayan. Cute babe Angela Kitorio, mega love shout out. Hello po, watching from Bacoor, Cavite. Hello cute babe. Cute ka ba talaga? Cute ka. Crystal Osal, hello po. Ayan. Good morning Kalampitos, God bless. Emilita Sumako, mega love shout out. 58 million viewers na tayo. Wow. Ayan. Dapat magantay tayo ng mga 1,000 for the first time tayo mag-live. Kailangan maka 1,000 million tayo. 1,000 million. Meron bang 1,000 million? Wala. 1 billion na yun, ano? 1 billion. Pa-jacket naman po. Ay, mainit po. Hindi tayo pwede mag-jacket. Mainit. Baka! Pearl del Rosario, good afternoon. Maribik Aton. Ayan, good afternoon. Kalampitos pa shoutout naman. Shoutout po, Maribik Aton. Ayan. Hello po, watching here in Japan. Ano po mainit? Sino tong J. Brad na to? Ito pa dati si Mongolodi. Ayan. Dito po mainit. Live naman si Nathan at Joey. Sige lang, harakak baga. Nakasabay ba si Joey ngayon? Nagla-live? Nakasabay ko. Maribik Aton, opo, magandang hapon, Kalumpit. Hindi po ako si Kalumpit, Kalampitos po. Si Mongolodi. Sige, na lang. Pag malamig na po, jajakitan kita.
ano, medyo mainit pa dito. Sa Rizal Park sila ngayon? Ah, kaya pala ano. Sige, bahala sila. Si Juan Ato TV, mega love shoutout to Kuya Kalampitos, ang kuyang bungis-ngis. Hindi natin. Ayan, bili na ng paninda ni Kuya Matmat. Ayan. Authentic handicraft. Umuwi na. O sige po. Ingat kayo, Bebang. Kung nasan man kayo naroroon, diyan na lang kayo. At nag-out na. Sino po yan? Ito po si Kuya Matmat. Oh. Kaway ka, Kuya Matmat. Hello, mga bata. Hindi matakot. Hindi ako nakakot. Punta ka dito kasi pag dinadala dyan, bro, Rabason TV, hindi na anting-anting yun, antang-antang na. Watching you from Talisay, Cebu. Ayan, Joy Canada. Nagtitinda pala niyan Kalampitos Kuya Matmat. Opo, ito mga paninda niya. Oh. Merong Tagalog ka. Ayan na. Dog Church America. Bob Marley. Ayan na. May buntot. Ayan, bulati. Bulati. Pero parang tunay na ba to? No? Yeah, birdstone yan. Ha? Birdstone. Birdstone. Birdstone? Hindi man Ayun daw ang tawag sa kanila dyan. hindi man dyan Jolin, hindi man ano. Ito Jolin to halata. Ayan. Ito araw lang kagitingan. Araw. Ayan, may crabs no. Para saan tong crabs na to? Para sa mga mental crab. Crab mentality. Yan, hindi naman. Ano yan? Libra. Libra ba yan? Ayan. Ito sa ay dahon pala yung ito may bulati sila. Ayan, bulati. Ito yung nilalagay sa hikaw ano? Yeah. Tama yun, tama. Sa hikaw. Tribal yan, tribal. Mga tribe. Mga tribe. Ito may hinawakan. No? Hinawakan yung may meaning to. Suso ba ganyan? Hinawakan yung suso. Wag mong bagal. Dapat suso lang ano. Hinawakan niya yung suso. Teka ma, hinawakan ko yung suso. Sabi mo, hinawakan ko yung suso. Ay, suso ba ganyan? Ayan, may galab shoutout po. Ayan na. Bakit mayroong Anton? Tanong lang po. Anting po, hindi Anton. Ang isa po nito, Virgin Imperial is 40 pesos po. Ayan. Ano po, may kumot po dyan, may kumot. Narcita Lusod. Wow, ang ganda naman. Opo, maganda. Yan. Yan, Ayan. Ipopromote natin siya. Ayan. Ito po yung mga paninda ni Kuya Matmat. Maya po ng konti kami kakain ng tanghalian. Baka gusto niyo po nitong Dreamer Couch. Couch Dreamer? Dreamcatcher. Dreamcatcher pala yun. Ayan. Celine Q. Keep safe, always watching you from Linao, Talisay, Cebu. Ayan. Sabi naman ni Salvi Garcia, kailan po babalik kay Kuya Balser Kalampitos po, hindi Kalapitos. Ano po, sa linggo po, nandun na kami. Malapit na kami bumalik. Good morning, boss. Kalumpati. Kalampitos po, hindi Kalumpati. Basil Mahmood. Ayan, musta, ingat ka, boss. Lori David, may galap shoutout po. Dreamcatcher. Ayan, Dreamcatcher pala, hindi Catcher Dreamer. Elena Billion Sumaya. MM140 Vlog, happy lunch Kalampitos. And Maria Teresa Marwiles, hello kayo Kalampitos, mapagpalang araw sa imo dyan. Ingat lagi, God bless you. Ayan, Kalampitos, harayo ka mo ning Sagap. Kaya mamaya po magkikita kami ni Sagap para magpa-print ng t-shirt na dadalhin sa Daet. Ayan, Kalampitos. Magandang tanghali, Joy Silsa. Ayan. Ayan. Ayan, pabasahin natin si Kuya Matmat. Ayan. Hello. Okay, ano ka? Ano daw? Basa ka ng yung Magandang araw, Kalingap. ayan. Kalampitos.
Nababasa mo? From Saudi, wow. Ah, sige. Hi ka, hi. Hello po. Stay safe po sa lahat. Pajakit po. Malamig kasi. Salvi Garcia. Ayan. Salvi po, Salvi. saan po kayo sa Naga? May kapatid po kasi ako sa dyan sa Naga. Ah, dito po lang kami sa ano, Sentro. sa Centro Plaza. Ayan, mga kalingap. Yeah. Ayan. Si Kuya Matmat. Parang malabo yung ano natin. Yan tayo. tayo. Ayan, oh, malinaw na, malinaw. Ayan, may galap shoutout po sa 89 million viewers. Kuya Matmat, pa-promote ako. O promote mo daw si ano, si Rabason TV. Yeah. Ayan, Sige subscribe nyo daw po si Rabason TV. Sige po. Ayan, nandito kami sa Plaza Quezon. Sige po. Hello po, Kalampitos watching from Isabela, Emily, Lel, Apolinar. Ayan, magandang tanghali po, Kalingap, Kalampitos. Auriot Tumaliwan, Gloria Eniko. Hello kayo, gusto kitang kababayan mo si Vice President ni Apo kababayan. Support niyo po si J Brad TV. Ayan. Sige po. Dati siyang Mongolodi. Ayan. J Brad TV. J Brad, hindi siya J Brad so yung hanggang kailan magtitiis. Hindi po siya J Brothers. Ang puso kong nagnanais. Ang dami pa na subscribe. Sana'y bigyan mo. Ano ba yung mag-Bisaya? Ha? Ano daw? Mag-gitara? Mag-Bisaya daw. Nasaan yun? Wow, marunong po kayong mag-Bisaya. Bicol po ako, Bicol. Yo. Ay! Hindi man ako marunong Bisaya. Nay! Hindi ako tatao. Ah, wala bitin siya ako Bisaya. Nay! Ayan. Hello Kalampitos, sabi ni Teresita Amoar. Shoutout po from Tondo, Marilu Roslin. Maray na udto po, sabi ni Jane Ganda. Ayan, maganda to, maganda. Ayan, gandang hapon Kalampitos, sabi ni Arlene Jail TV. Reza Channel, gandang tanghali, ng ganda talaga ng boses. Boses lang po. Ayan si Kuya Matmat. Mainit po, mainit J Brad. Punta ka dito, nandito kami sa plaza para join ka sa live. Sagap TV, nasaan ka na? Para maka-join ka dito kasama si Kuya Matmat. Ayun, nagtitinda kami ng ano, nagdidelin siya kami ng pananghalian. Pananghalian namin. Ayan. Hello, dito Maulan, Metro Manila. O sige, punta kayo dito. J Brad TV. Punta kayo dito ni Sagap. Andito kami sa Plaza Quezon. Plaza Quezon. Yeah. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ayan. Tama, may mapunta tayo ng e-mall, mapaprint tayo ng ano, ng tawag dito. Bibigyan natin si Kuya Matmat ng t-shirt. Wow. Ayan. Salamat. Sponsored by Sponsor. Ma'am B. Oh, may nagpalipad. Salamat po. May nagpalipad ng si Angeles Hoshino. Salamat po sa palipad. Ayan. Lumipad talaga po. Ingat po kayo dyan. Watching from Hong Kong. Sabi ni Hello. Balanggap dito. Hello din, Ma'am Bill. Ano yan? Victoria. Ayun. Hello din. Ano pong kanta ni J Brothers? Kakantahin po ni Kuya Matmat. Ayan. Yung Bibi I Love You. Bibi I Love You. Ano ba? Kaya yung Baby I Love You kantahin. Mamaya maray na aga ka lang. Efren Brabente. Noy, aram mo ang Minalabak. Hamuraon dyan kami madalas magbakasyon. Apo, malapit lang dito sa ang Minalabak. At saka pala, meron po akong video na talagang ano to, awang-awa ako dito sa napakalungkot ng buhay. Kasi ito sa unahan namin, kay Matmat, sa unahan namin may hinulda po, isa pong kolektor ng ano, yung pautang, binaril po siya, hinulda. Kinuha yung bag niya. Ayun po, may kasi tutulungan po natin yung family nun, yung naiwang family. Abangan nyo po yung ano na yun, pag-interview ko.
pag-interview ko doon sa pamilya. Nakakawa po yung kalagayan ng pamilya. Kasi naghahanap buhay lang po. Hinolda po. Hello. Ayan, balik tayo. Balik. Netting tawag. Opo, Kimberlyton, kawawa po. Talagang nakakadurog ng puso yung nangyari doon. Alam mo yung tipong ang asawa mo, ang alam mo, naghahanap buhay lang. Nagko-collector ng pera para tawag yun, pangkain ng pamilya, kolektor, hanap buhay lang talaga. Tapos baguhan daw po yung ano na yun, baguhan daw po yung rider na yun, yung kolektor. Bigla pong buti dapat kinuha na lang yung pera, pinatay pa po. Yung ano. Ayan. Kung sino man po yung gumano, sana makonsensya ka man. At siguro kung kailangan mo ng pera, hindi mo dapat pinatay. Ayan. Yung ano. Yan. Baka naman. Ano po yung kakantayin natin? Narsita Lusod. O nga po, ayan. Sana po makita namin yung family para mabigyan din po ng tulong. Taga ano ba yan? May nalaan. Taga Kamalig daw po. Taga Kamalig. Yung pamilya. Ay nga po, sabi Nora Buko. Imelda Sumustrada, hello po, watching from Bohol. Ingat po kayo. Taga Kamaligan pupuntahan po namin 'yun pag baka bukas puntahan po namin para konting tanong lang para do sa asawa niya. Kaya nakakadurog po ng puso nangyari. Nakikiramay po ako sa pamilyang 'yun. Ano po, siguro po sa sobrang hirap talaga ng buhay, nangyayari talaga yung mga ganong sitwasyon. Pero dapat kinuha na lang yung hindi na kasi maraming umaasa doon sa padre di pamilya na yun. Ayan. Dito yun nangyari Sa ano, sa Tinambak. Oh. Mem. Kuya Matmat. May love shout out. Kuya Matmat. Ayan. Kami nagpalipad po ulit. Salamat po. 150 yen. Gio Osher. Supportive talaga to. Mega love shout po. Gio Osher. Mega love shout out po. Hello po Kalampito. Sila po. Baby I love you. Kaya pa ba? Sige baby I love you. Kantahin mo nga Kuya Matmat. Ayoko, di ako sanay. Paano ba yun? Pasensya na. Nang makita ka aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Alright, baka umulan. Ulan po, umulan. Ngunit nalaman ko ang iyong puso ay mayroon na palang nagmamay-ari nito. Masyado akong nasaktan. Ba makatulog ako yung Ayun. Ano yun? Pagkaganyan, ano yan? may nagpalipad po, may nagpadala ng pera. Salamat po. Rosalila Takeshi, salamat po. 610 yen, salamat. Pa-shoutout po Tess Baduya vlog. Bakit po Tess Baduya? Nagtitinda po kayo ng Baduya. Ayan, shoutout Baduya vlog. Kuya Calvis, God bless you and family. Salamat po. Ano po, mainit. Ayan, may nagpadala ulit. Salamat po. Robert Alboladora. Ayan. Salamat po sa almost $5 na pinalipad. Salamat po. Mega love shout po Robert Alboladora. Ayan. Nora Boko. Joy Celsa. Salamat. Dami, no? Dami nagpalipad. Kanta lang Kalampitos para madami palipad. Sige. Baka po tawag din? Mga-copyright. O ganyan. Ayan. Jane Ganda, mega love shoutout po. Ano ba yung alam mo yung yung kantang may kanta ba na yung uso ngayon ng kanta, yung tuloy niyo po ang kanta ganda boses. Josa Pelisimo, mega love shoutout. Salamat po. Yung bakit ba
Pag ika'y nakikita, dibdib ko ay kumakaba. Di maiisip ang iyong ganda. Na po tayo. Wow. Hello ka lang Puso dito. ko ay nababalisa. Cambodia, yeah. Cambodia, what's up? May tropa ako dyan sa Cambodia. Ah, nagtrabaho ka dyan? Hindi, may kaibigan ako dyan. Ano pa sunod dun? Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Nag-uwian na. Geraldine Prado. Mega love shoutout. Basa-basa ka lang. Ayan. Minsan nakalimot na tayo sa Panginoon. Wala na tayong oras magbasa ng salita niya. Kaya pag may problema, give up agad. Opo, dapat huwag tayo susuko. Huwag tayo mga manlalamang sa ating kapwa. Yung nga ni... Ayan. Katang katulad ni Kuya Matmat. Ayan, ginagawa ni Kuya Matmat. Nagtitinda siya. Pero hanggang wala pang bumibili. Wala pa po kami pangkain. Ayan. Ayan. Wala pa pangkain. Ayan. Ayan. Shoutout po Helen Dacalius. Ayan. From Isulan Sultan Kudarat. Salamat po kay Mendoza. Ayan. Galing yun naman po kumanta ito. Ano lang po, libangan lang yun pero hindi man ako sumasali sa ano. It is Tess Baduya Vlog. Ayan. Exit muna ako kuya, back to week by ingat po. Sige po, ingat Jane Ganda. Ayan. Good morning watching from Switzerland. Maria Kilchenman. Shout out po sa mga taga Sultan Kudarat, sabi ni Madam Kimberly Tan. Ayan. Galing mo naman kumanta ni Kalampitos. Ano lang po yung libangan lang. Pay Mendoza. Salamat po. Shout out sa taga Sultan Kudarat. Ayan. Laban lang sa buhay. Go go Power Ranger. Ay. Go go go. Go go lang basta walang inaabergyadong tao. Sarap mabuhay ng patas. Tama po. Big check po kayo dyan, Madam Elena Narbaes. Ayan. Hi Kalampitos, Eman, MC Do, Narcita Lusod. Hi po. Galing kumanta ni si idol ko, Jones Iboy Alagao. Ano lang po yung libangan lang, hindi hindi po yung panlaban. Panig po ulit ng isang kanta ng ganda ng boses mo Kalampitos. Lagi. Ano pong kanta natin? Ano yung magandang kanta natin? Ano? Big love shoutout Jesse TV from Quezon City. Naka-live din si Boss Bobby TV. Ay, Boss Bobby! Boss Bobby! Sabay pala tayo mag-live, Boss Bobby. Pwede benta yung mga panindan ni Kuya Matmat sa Bagasbas. Madami tao lalo na sa hapon. Ay, oo. Saan daw? Bagasbas, dait. Dahil. Sana bukas. Bukas magkikita po kami bukas ni Kuya Matmat. Papakyawin ko po itong paninda. Ayan o. Ubusin ko po itong paninda na to para itinda sa ano. Sa Daet Camarines Norte. Ayan. Ayan, titinda po namin yan doon. Ayan. Bukas ha. Ayan. Usapan po namin ni Kuya Matmat. Malay po kami. Papakyawin ko po. Titinda. Buti may nagsuggest po na pwede itinda sa Bagasbas. Opo, tama-tama. Idea po, maraming salamat. Tutulungan natin si Kuya Matmat. Ayan. Galing sending my support. Nasa biyahe pala, ipatinda mo kay Kuya Oya. Kapatinda natin doon. Mura lang pati, 40 pesos ang kapanyan. No? Bibili natin kay Kuya Matmat 40 pesos, titinda natin 30 pesos. Business. Ayan. Ipatinda po kay Kuya Oyang. Sabi ni Elena Eris Villarin Sumaya.
Anong tinitinda niya, host? Ano po siya? Burluloy. Mga ganito po. Ayun, mga ganito po. anting, ano, swerte daw po yan, lucky charm. Ayan. Mga hindi ka po gawa ng kamay. Ayan. Oo. Apo, papasulubong din natin sa mga Kalinga partner. Si Bebang, hindi niya tinatanggal yung kaya hindi niya tinatanggal sa liig ni Bebang, kaya talagang pinapahalaga niya talaga yung bigay sa kanya. Salamat Bebang, Bang. Kung saan ka man naroon ngayon, mag-ingat ka palagi. Salamat po sa Bebang, idea. ayan. Saan daw yan, ya? Sa Daet, Camarines Norte sa Bagaspas. Ayan. 112 million viewers. Mega love shout out. Punta ka dito, Rabason. Ngayon din. Tayong Space War. Ngayon din. Alam mo yun? Yeah. Tayong Space War. Yeah, peace love. Tayong Space War. Ngayon din. Shader eh, no? Ayan. Unity. Apo, mura. Sa ibang nga 100 pesos yan eh. O, sariling gawa kasi po niya. Kakatapos lang niya mag-live. Abe bang, pasok ka naman sa live ko. Ayan. Nasaan na kayo sila sa Agap TV? Ating iniintay. Tapos marigalo ko na lang sa ito. Wow, may regalo daw si ano. Ayaw. O sige, bukas na lang. Ano? Ayaw, bukas na lang. Ayan, ireregalo sa akin na Catch Dreamer. Ayaw. Ano? Tama? Dreamcatcher. Dreamcatcher. Ayaw. Catch Dreamer. Marigalo ko Ayan po, ay regalo sa akin ni Kuya Matma. Ayan. Ilalagay ko yung sa pintuan. Ayaw. Ano? Ayun po. Pwede din sa Maganda, bintana. maganda oh. Ayaw. Oo. Ayan oh. Ayan, ganda. Wow. Parang anghel sa lupa nananatili. Ayan, 118 million viewers. Mega love shout out po. Ang dami mo na kasi tulong sa akin, kuya. Ayos lang yun. Mamaya kakain tayo, mamaya. Gutom ka na ba? Hindi pa naman. Sige, kuya. Ang ganda, magkano yan? Magkano daw yan? Yung 150 lang. oh, 150. Mura-mura. Pag bibili ka sa Wool, bahal yan. Mura kung magkano kunin kayo. Opo. Ayan o. 150 lang. Bili ka po yan naman, Dreamcatcher. Ay, Catch Dreamer eh. Dreamcatcher. Ayun o. Ayun, pag-uno. Pero parang bawal ito. Hindi ko pa Sa YouTube. Hindi ko pa kasi dala yung iba. Dreamcatcher, mura-mura. Ayan, mega love shoutout po. Sa 125 million viewers. Ang ganda ng hikaw. May hikaw ba? Ay, ano po to? Wala. Ayan, may kulay blue po. Ayan, kapayapaan. Tapos ito isa. Red and white. Ano yung meaning ng pula? Ano din? Bakit? Opo, kaya bilib na bilib ako sa mga binibigyan ko ng ano, ng mga souvenirs niya, si Sorbitero, si Bebang. Hindi niya tinatanggal yung ano, yung Iya po, shoutout po ako po ang gumawa nun. yan. Kahit maligo po, pwede yun eh. Kasi ila po, Trisida Ganal, Elena Narvaez, ayan, Lindsay Hart, ayan, Denise Wewe, Judy Ann Villanueva Tan, Jeline Rocaba, mega love shoutout po. Maraming salamat. Mahal po yan sa Germany. Opo, mahal talaga din. 150 lang po ito sa akin sa street. Ayun oh. Ganda. Wow, salamat. Gawa ka to ng malaki. Meron. Sabi ni Edna Buesa, bibilin niyo po. Ayan. Kung ano po gusto niyong kulay, magawa ko po. Mahal-mahal yan, Lucky Charm. Yan dito sa akin. Cost niya ng 100 SFR narito. Opo, Maria Kitchenman. Ganda lang po yan. Wow, salamat. Ayan. Elena. Nel Ebo. Oo. O sige po, bibili kita. Nel Ebo. Ayan. Basta reserve mo na yan, dalawa. Ayan. May bibili daw. Very creative man ang Kuya Mat. Opo, Wow, creative talaga. salamat. Oo. Kaya nakakabilib tong si Kuya Mat. Ayan. Kailangan kasi maging ano. Creative para mabuhay. Ayan, 121 million viewers. Apo, Dreamcatcher. Oo. Catcher Dreamer sabi ko. Catcher Dream. 121 million viewers. Ayan. Maraming Ang ganda po salamat dito na- sa suporta sa Ayan, Alam Pitos. Pagpatuloy Ayan. natin. Salamat. Eh po, nasa ilalim kami ng puno ng niyog.
Niyog ba yan? Ayun, ano po. Pilipil. Ayun, akasya. Ayan. Kinamahan ko si Kuya Matmat. Wala pa kaming benta. Wala pa. Dapat sumayaw ka, Kuya Matmat. Paano sasaya? Pasok mga suki. Yeah. Ayan. Paano magpalipat? Ano yata? Hindi ko rin po alam eh. Basta, Ayun po, sige po. ano daw? Ayun. Sana po maka-order Kuya Man. Gusto ko po man. May Facebook ka ba, Kuya Mat? Wala po. Ikaw na lang ya. Sige po, pag may order po, PM nyo na lang po ako sa Facebook ko na Renz Alte. Wala po. Ayun po yung official account ko po yun. Or do sa Kalampitos TV2. Yun po yung official fan page natin. Ay, fan page ba? Ayun. Page lang. Official page po natin. Watching from Sabi Japan. lang po kayo dito kay Kuya, tapos mabigay ko lang po sa kanya. Ayan, Moto Takara. Watching from Japan. Opo, wala pong bagyo dito. Puro hangin lang po. Ayan. Kaya, Chat kita mamaya kapatid. Kalampitos hani. Paano magpalipad? Apo, pipicturein ko po yung ano niya, yung bawat. Oh. Andito po si Rabason, oh. Galit na galit. Papakiwin daw po niya yung ano. Papakiwin daw niya yung paninda. Ayan, ayan. Paki-subscribe po si Rabason TV. Ayan. Ayan. Alam niyo po kung bakit na dito siya kay Rabason. Rabas na tumakas po sa trabaho. Pinapasahuran siya, tumakas ano. Kung sino man po yung amo nito ni Rabason, tumakas po siya. Ayan na, siya papakiwan po ni Rabason yung paninda ni Kuya Matmat. Gawin na nito para pagpunta natin doon sa ano. Ayan. Salamat Para yan, meron tayong anting-anting. Ayan. Mga koteting handicraft yan. Oo. Oh, may mabili oh. Ayan oh. Mabili ka Kuya? Tingin lang. Tingin. May bayad din ng tingin. Ayan, halaga watching from San Francisco, California. Jesse Gayorgor. Ayan. Sige Kuya Mat, sana yaon ko pa dyan sa pagkatapos ng pandemic. Charot. Sabi ni Bebang, charot. Charot. Ayan, sabi ni Bebang. Konti lang po ang isa. Ayan. Sabi ni Bebang, bawal magpa-shout out. Charot. Ayan si Rabason. Hi guys! Hello mga bata! Ayan. Salamat po sa mga nagpalipad. Ayan. Rabasan ng rabas. Si Pangyaw, baka may pakwintas man lang ko dyan ni Rabason TV. Oh, shout out Pangyaw. Ayun bagay yung tunog nung unang panahon na pag may binabaril. Pangyaw. Ayan. Good day, Kalampitos watching from Dubai. Sabi ni Lina Pukis. May kalab shoutout po. May nagpalipad na naman, $9. Wow, salamat po. Meron na tayong Meron na tayong 1,000 plus. Salamat po, salamat. Ayan. Sabi ni Benz TV, ay, padi. Ay, susi, padi. Wala sa akin yung susi. Wala sa akin yung susi, padi. Benz TV, mega love shout out. Ayan, may nagpalipad po ng Jessica Gayorgor. Nagpalipad po siya ng $10. Salamat po, maraming salamat. Loko. Nagpaparataba ka man po dyan, padi. Benz TV. Minsan 80, minsan Ayan. 300 naman pagka linggo, yan maraming kabataan. Padi, yung order mo na na sunblock. Dadalang kita ng sunblock para hindi ka daw mamuti. Sabi. Ayan. Hello Benz TV, sabi ni Bing, be considerate. Ayan. Bay Matmat, basa ka na, basa ka. Ayun, mabasa ka. Hello, congrats. Lorna. Ayun, nagbaba ng link si Rabason. Nagrabas talaga. Maraming salamat sa sumusuporta. Tumakas po yan. Paano pong palipad-lipad, sana ako naman pinggan. Ay, hindi pinggan pa pinapalipad dito. Ayun po. May bully, nahihina niya si Nathan Gitbag. Sabi, iwan ko sa'yo Kalampitos. Ay, charot. Ayan. Sabi ni Bebang. Ayan, Urudo. Ayan, Benz TV.
Ay, pumunta ka dito. Ah. Pangyaw. Pumunta ka dito, Pangyaw. Pangya, mag-igdi ka duman. Ayan. Kumana kita digdi. Iwan ko sa'yo kalampito, sabi ni Nitan Kitlag. Ulit-ulit, 141. Ayan. Kayo. Kasya ba tayo, kasya? Oo, kasi tayo dyan. Oh. Ayan, ayan. Malalaki yung ulo natin. O yung ninakunin pa nito. Ayan po si Rabason, pa-support po ng kanyang YouTube channel. YouTube channel ha. Ayan, islang pa yun. YouTube channel. Ay, bawal ang jacket. Ako lang naka-jacket to. Mainit. Ayan. Amazon, tapos Mainit na dito sa nagat. Ito si Rabason, Rabas. Hi guys. Tumakas po siya. Nananawagan po ako sa sa amo ni Rabason. Tumakas po siya. Oh, saglit lang tayo dito. Huwag niya na po itong pasawarin. lagod siya. Kakain lang tayo, Mga kakain. parang pala mga guest naman dito sa... Iyabag yun. Walang susi dito. Benz TV, walang susi. Fresh Daily Vlog, mega love shoutout. Be considerate. Elba, Alejandro, kita-kits po dyan sa live ni Kalampitos. Mega love shoutout po. At, ano po, mainit. Walang jacket. Josepa Disakula. Hi, good afternoon Kalampitos. Shoutout sa mga taga San Isidro. Bacon, Sorsogon. May bacon. Marami pong bacon dyan. 134 million viewers. Hello, Kalampito. Sabi ni Salamat. ANA, ano yan? ANNA, ANAA, ay, Valensona Sisters. Bakit nasa labas ka daw, Benz TV? Hindi ka mag-live. Talit. Ang lit pala ng bus kasi. Oo. Yes, salamat kay Mami Ano ta, Aya. halio ni Rabason ang helmet. Hari mo daw yung Rabason. Ano kasi, pangit kasi tayo ng ano. Kamukha pa siya ni ano ni Ronnie Ricketts, si Rabason. Pag nakita niyo ng personal si Ronnie Ricketts nung matanda na. Ayan po, Ronnie Ricketts yan, Ronnie Ricketts. Oh, di ba? Oh. Si Rabason. Shout out Nathan Cute Vlog, Benz TV at sa lahat. Sabi ni Kimberly Tan. Naku, nalit ka. Hindi po, andito lang, hindi ka po nalit. Ayan. Babasahin ko na po ngayon din, kamahalan, Shirley Bruma. Yan, shoutout po. May galap shoutout. Oo nga, pogi daw po yun, no, di ba? Ron Ricketts yan. Haba na yung buhok. Ayan, pogi-pogi. Ay! Nasaan si Nitang cute? Ayan. Malit kasi yung ano? Hindi sakop, tatlo. Hindi kasi yung ano, tatlong ulong malalaki. Wala tayo. Wala tayo social distancing. Ayan. Maray na umaga. Crush pa naman kita. Iyo dudoy. Shirley Broma. Maray na daw Kalampitos pa shoutout po. Sabi ni Maria Lenny Domus. Yan, Domus. Be considerate, may galap shoutout sabi ni Gina kaya Crush pa din yan. Crush na daw ya. Bili na po kayo presyong divisoria. Oh, crush Ayan. na daw ya. Oh, sabi. Oo. Na-crush na. Nasa Norway ka bro? Pangayaw. Kay ba na ni Bebang Subago si live si Benz TV. Nadadag pang boys mo digdi. Iwan ko sa'yo Nathan Cute Vlog. Bang bang. Iwan ko sa'yo. Charot. Hello everyone. Ashanatli. Ayan, mega love shoutout po. Nandito po kami sa gitna ng kagubatan kung saan may puno sa likod. Ayan. Ayan si Rabason. Nandito po ako sa sa Plaza Quezon. Shirley Bruma. O, tapat ng ano, tapat ng... Kapugi naman. Sabi ni Nathan. Paano ba yung kilay ni Nathan Kitlog? Yung mata rin nagila, yung isang ano. Iwan ko. Charot. Ayan. Ang ganda ng product ni Kuya. Opo, Mat. Maganda po yung ano. Salamat sa mga. Hello po, Mabil Caldinho. May galap shoutout. Ayan. Mabil. Dan subscribe ka na watching from Malaysia. De Los Reyes. Shoutout po.
Percy Official Channel, shoutout po, kailan balik nyo ng dive. Sa linggo po, manggugulo na po kami doon ni Aba-aba, pinagtitirapan mo kalamputas. Charot! Ay, manitan cute. Ang cute mo talaga. Ayan. Nitan cute. Miss you like crazy. Ayan, si Kuya Matmat. Ayun, Ayan. salamat sa mga. Si Kuya Matmat po, single pa yan. Ayun. Ay. Pero dito minggil na. Ayun. Ito po kasama ko si Rabason TV. Ayan. Dito yan sa Kamsur. Ayan. Sana maging member din niyo ang Kalingap. Ayan. Si Kuya Matmat. Ayun, hello. Member yan ng ano, ng Pogi. Jay. Oh, pasalubong kita ng ano, ng Plapla. Nitan Cute Vlog. Kumusta ka lang, Pito? Shoutout sa pinsan ko dyan sa Bacolod City from Barbecue City. Dami ni Jessica. May Barbecue City pala. Giling kita kasi ano? Ha? Giling kita kasi pulis. Ano na? Giling kita kasi pulis. Pigiling ka? Ito? Yeah. Dahil walang ano, socialista. Pigiling tayo. Wala kaming social Dito distancing. kami sa Ayan. Ay, ayan. O ito po, inaantay namin si Tata Eduardo ngayon. Sagap. Tama na kita si Tata Eduardo. Sa libuton. Ngayon. Hindi ko pa nakita na. Ayan, inantay po namin si Tata Eduardo, baka po magpahiling. Isasama namin sa live. Rabas din kasi yan. Bigla na lang pag kinalik mo ganun, si Tata Eduardo, makita mong ano, nandiyan na sa tabi mo, biglang wala na. Si Tata Eduardo po ay nawawala. Hanapin pa po namin. Ayun. Nakakulay pula pa rin siya kapon. Oo, yung binili pa din. Ah. Ayan, si Tata Eduardo. Sana mahanap namin. Ay, si Kuya Matmat. Balungkot kasi walang nabili. Ma'am, bili na po. Team Kalinga po siya para po masuportahan ko. Maulan dyan, baka hindi po mainit na mainit dito. O, support nyo po si Rabason, nagbaba ng link. Rocky Osman, magandang umaga po, Kalampitos. Ayan. Chris Gomez Vlog, mega love shout out. Elena Riz. Wait mo ko please, Shirley Bruma. Nasaan ka po ba, Shirley Bruma? Hindi po na dito po yung paggala-gala, rabas. Ayan, umana kay Rabas. Rabason. Rabas din kasi yun. Ayan, nakalive na Mahirap si yung mahagilap. Kernel at Bobby. Oh, tatlo kami magkasabay. Ni Kernel at Si ni Kernel Dayanan. Diana nakalive. Oo. Pati si Bobby 143. Si Bobby 143, kalive niya. Bobby TV 143. Ayan, Manny Dison. Subscribe ko. Ay, daming nakalive ngayon. Salamat po, always abangers sa vlog mo po, Kalingap. Salamat po, Chris Gomez Vlogs. Nasaan na kaya si Sagap TV? Ayan. Sa nakakamiss po ng Naga. Tok pa yun si Sagap. Sa nakakamiss po ng Naga City. Ito po. Ayan. Sa nakakamiss po ng Naga City. Ito na po sila. Ito na po siya ngayon. Plaza Quezon. Ayan, si Rabason. Ayan. Si Kuya Matmat. Kuya Matmat, mag-ingay. Hello po. Ayan. Ito po yung paninda ni Kuya Matmat. Maganda na po yung paninda niya. Basta bukas, bibiling ko po yan para daling ko sa diet. Baka may bumili sa Bagasbas. Ayan. Salamat po, Chris Gomez Vlog. Maraming bibili. Opo, wala yung basher na yan. Nasaan na ba yung bebang na yan? Paano ba? Ano ba yung boss ni Bebang? Paano gaya yung boss ni Bebang? Maliit ang boss niya. Alam mo palang putas.
Alam mo kalamputas. Ayan, sabi ni Bebang. Umayos ko nga kalamputas. Sabi ni Bebang. Kailan mo si Bebang? Di mo kailan. Ayan. Bebang. I miss you, Bebang. Aray ko, ang daming langgam. Aray. Malanggam dito. Ayan, 140 million viewers. Yan at suot ni Bebang tinda ni Kuya. Apo, suot na ni Bebang, talagang nakakabilib tong mga to. Kasi talagang hindi nila tinatanggal sa liig nila yung yung mga bigay sa kanila. Talagang appreciated. Ayan. Ano, kaya pa? Kakain muna tayo. Ha? Kain mo tayo? Kain mo tayo? Kayo. Tara. Mga kalingap, nagugutom na to si si Matmat in the house. Ayan, kakain muna po kami kasi ayaw ko magutom to. Sige po. Paalam pansamantala. Ayan. Sabi mo, paalam pansamantala. Paalam sa mga nanonood. Salamat. Hindi, sabi mo, paalam pansamantala. Paalam pansamantala. Ay, may nagpalipad uli, 1,000 pesos. Salamat po. $20, wow. Wow. May pangkain na tayo. Shoutout from Vancouver. Stay safe, sabi ni Strikers Buba. Ayan. Salamat po sa 1,000 na palipad. Ayan, salamat. Mamaya po ulit, part 2 ng pag-live namin. Sana kasama na namin si Kuya Eduardo. Salamat po. Ayan po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, paalam pansamantala. Ikaw sabi mo, Ayun, paalam pansamantala. Paalam pansamantala. Salamat. Ikaw sabi mo, Bye-bye guys. Ingat. paalam pansamantala. Paalam pansamantala. Joke lang. Salamat po. Bye-bye. Hanggang sa muli. Mamaya. Pangkain niya. Salamat. Yan po pangkain niya. Salamat po, Strikers. Oh, hello po, Papa Kalampis. Nakahabol si Gab Bisera. hello, Idol Gab Bisera. Mega love shout out. Ayan, may ganun ka na. Mapaalam mo kami pansamantala. Kasi nagugutom na si Kuya Matmat. Di pa po siya nagtatanghalian. Salamat po. Bye-bye. Hanggang sa muli. Paalam. Salamat sa mga sumusuporta. Okay lang po, Edward T. Bibili ako niyan bro.